Wow, ang sarap ng kangkong. What is secret, Mami? Hot. Mm. Hello, mga kasalo. So, mga kasalo, magandang tanghali sa inyo. Malaglag. Bale, yung pagsasaluhan nga natin ngayon is vegetables. Na. Vegetable platter. Sarap. Vegetable platter. So, ang mga nakahain sa pagkain natin, Mami, is Ang palayang merong kamatis. Palaya. Bold lang lahat guys. Medyo nauumay na kami sa ano. Mataba, no, de? mm, Ito, talong, sigarilyas. Paborito ko ito ginataan. Kamatis, kangkong, ampalaya, at meron tayo ng okra. Tapos meron tayo ng ano din, de? meron tayo ditong bagoong. Yep. Sawa, tag-isa kami ni At Mrs. meron tayong cake. Meron din pala tayo ditong yung ano natin, Leftover kahapon. leftover kahapon na lechon. Isa. Aha. Yan, meron tayong rambutan. Mhm. So guys, meron pa pala tayo din And isa. meron pa tayong... Salmon. Yung leftover din kahapon. Oo. Yes! So, mga kasalo, tara. Tara kanin. Salo-salo ulit tayo. Wait pa, meron pa tayong dessert. Aha. Meron tayo yung cake. Meron tayong mango bravo cake. Cheers! Wak. Kain na. Gutom Kaya na. po. Galina. Kung. Kain tayo. Kaganina lumipad ang chicken. Kumain ka na to. Sigarilyas. Kamatis. Itong yan. Masarap din pala ito din. Ano nilalagay? Sarap na din. So guys na tayo guys. At ako gutom talaga. Saan kinuha ko? Star. Mm. Mhm. Kangkong. Wow. Very Salmon good, ah. muna. Me. Ipo. Ayaw niyo magsasaw, anak? Magsasawan kami dito guys, bagong isda. Sarap. Wow, ang sarap ng kangkong. What is secret, Mami? Sarap. One cup. Milk tea. Diba natin? Tingnan nyo guys ang tunog nito. Wala. Ba? Ano na ba yung sasawan nito, de? Wala ko muna. Sarap. Wala na. Tapos niya. Yung lechon natin guys, kahit walang ano, kahit walang sausawan. Guys, ito ang dinadamihan ko ang pagkakain ng kamatis para hindi diba tayo mawa. Anong virus? Ang paputi na yun, diba, sabi ni Lola. Sino yun? Gusto mo try? Eh? Kala ko kumakain ka. Kamatis. Ano mo? Ang ganda.
Okra po tayo mga kasalo. Sige po sa'yo, mga kasalo. Ayaw ko. Alam ko talagang kakainin nyo eh. Okra. Okra. Paborito ni Ate Kate. Ako rin po ba, diba, Daddy? Ay, sayang. Wala tayong gilid. Mami. Malamig naman. Yan eh. Ay, yan pala tayong gilid. Medyo matigas na yung ano di. Okra. Ay, grabe ang sarap ng okra. Sarap. Ampalaya tayo mga kasalo. Ampalaya. Siya. Dito na lang natin siya. Ako din po, Daddy. Bali yung... Ah, Bali yung pagkakaluto po natin ng mga gulay natin is half cook lang. Lahat po yun half cook lang. kala ko, ano ito, Daddy? Hindi, inaano. Ampalaya po. Tigas-tigas Para tayo guys. Kanin po tayo, guys. Kasi, healthy. Sarap. Sarap ng palaya. Yung ampalaya mga kasalo bagay na bagay sa bagoong. True. Hmm. Sarap. So, Sigarilyas. Kaya ng ngipin, Kurt? hindi naman tumawi matigas. Sigarilyas po. Kadami. Cake. Kaya niyo ang palaya ha. Aba, Sabi niya pag mapait ha. Please. Parang totoong flower, Mami, kasi may yellow. Sira na yung isa. Tara, guys. Guys, mamaya guys, kakain tayo ng rambutan para healthy lang ulit. Kung nga pala may rambutan pala tayo dyan. Kain muna ako ng kakain, hindi mo ako salita. Ako rin. Gutom ako. Balance na balance ngayon yung pagkain natin mga kasalo. Gulay. Excuse me, Miss me. may lagang pasabog. Kasabot again. Kasalo, kami dalawa ni Kurt. Kain kami ng malutong. Mm. Kangkong. Kangkong. Dipit. Dipit. Sa bagoong. Guys, sarap na sarap ako sa mga healthy. Parang pag dito. Kasi guys, sabi ng teacher ko, magkakas kami. Dapat daw mahilig daw tayo sa ng gulay. Para healthy lang. Di mahawaan ng mga virus. Matalo natin ang mga virus. Wow. Very good na. Ikinig talaga kay teacher ah. At pag Don't talk when your mouth is full. ni, Pa. di mo pwede ba nakikita yung gawan ni Kurt? Ang ganda ng gawan ng bahay. Ay, Crispy pa rin di, na?
best. Harap. Kung iba lang to kasi inano mo na eh. Tawag dito. Nirihit mo na, pirito mo uli. Yung iba to makunat na to na de. Kukunat na. Tapos tayo na pa to. Minute. Mhm. Mhm. Mm. Sarap. Favorite. Tigil din pag nguya ako. Be, Tigil din pag nguya sabi daw ni Kurt, yung ganyan daw, tapos pisat na May ulit, ano? Meron ka ba dyan? Oo. Lechon? Sila. Oo nga guys, may pinag-aralan pa kami nila teacher. Yung ano, yung bahay. Bahay, ginawa namin. Hirap gawin. Mahirap gawin. Ginawa ko na lang na ano, picture. Nasira. Yung doon nakadikit, nakaganto. Nakakatulog ako ng bongga ngayon. Nandito si Daddy. Yes. Buti nakatulog si mami ng bongga. Si Daddy naman. Si Daddy, Tabrao, busy. Busy pa na mukbang. Si Daddy in charge ngayon sa ano, mga bata. Sarap. Mami, ano po? Bakit po yung ako po nauuna tapos yung camera po hindi po nauuna? Hindi ko alam na kung. Di ba? Diba? Marunong ka na mag-math. Ha? Marunong ka na ba mag-math? Kangkong po tayo mga Hindi. kasalo. Oh my God. Sarap. Tap, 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 tap. Baboy. Guys, Ang sarap. mamaya matutulog na ako pagkatapos namin kumain. Para lumaki tayo. Lumaki ako. Very good. Unti-unting lalaki tayo. Di, kapag, ay, nakapag ano na si Kurt, nakakapag-math. Hindi pa po. Guys, dapat malungkot. Guys, yung puti kong t-shirt, hindi na sa akin kasha kasi tanda-tanda ako. Pero hindi naman tandang ganito. Nandito mo ba yung t-shirt mo? Nandito mo ba? Yan. Ayun. Ako, isa dyan, no? Okay, ang pala, May kamatis sa loob. Oh, Walang yaman. Long lemon. Long lemon, guys. Ubus lahat. Next time na tayo naman natin di yung ano. Yung may ginilang sa loob. Tapos piprito mo. Hindi. Magustuhan ng mga bata. Oh, dali na oh. Oh, ito na sa akin. Isa lang yan ha. Ubusin mo yan. Wow, very good yan si Kurt oh. Kita ng mga bata yun, kumakain ng ampalaya. Wow, galing. Ano naman mga kasalo? Walang reaction, walang reaction. No reaction. Turot-tat-tat. Nilagang ampalaya ang kinakain ni Kurt, mga kasalo. No reaction. Walang sausawan. Walang sausawan, no reaction. Ganyan ang bata pag kumakain, mga kasalo. Lulutin mo yan. No. Bawal yung ganyan. Ang galit sila sa'yo. Wala na siya magkain doon sa tita. Ay,
Nagbukas ng ref. Tapos nakalagay doon kamatis lang din na malaki. Yung malaking kamatis na binili natin sa palengke. Inuwi niya yun guys, yun yung minerienda niya sa gutom niya siguro. Iyak kaya ako nun. Kanay kasi sila dati na ano. Pagbukas ng rep, ipagkain. Siyempre dadaan sa buhay natin na ano. Sinabi ko na mami ano ba yung walang pagkain? Anong kakainin ko na lang yung kamatis? Oo. Kasi niya pala naman, hindi utak naman? Oo. May, kasama pala rin. May, muna ko. 4 years old pa po si Beth. Tulog ka po. Tapos, kumuha ko ng kamatis sir. Para kainin ko kasi masarap ito. Nangingi sa akin si Carl, sabi niya, at kasi niya, sabi kasi dito pa rin yun. Masarap daw. Masarap daw yun Kaya lagi ko talaga make sure guys, ano, kailangan ko talaga, sinisigurado ko lagi kahit ano lang makain sa ref. Kung wala man sa ref, mga biscuit. Kasi silang dalawa, masaya na silang dalawa dito sa bahay nito, no, Def? Laro lang sa labas. Pasok. Maya mag-aaway. Kain. Mamaya-maya. Kapan. Mamaya-maya magkakalat. Aba. Utak Ay, ko. Okay, utak to na ano. Baboy. Pampatalino, utak ng baboy to. Ayaw. Mami. Try nyo lang. Nakalimutan mo yung gutom ka na. Yan, tayo. Kurt, si Kurt, ang dadal kasi. Dali na, try nyo lang, oh. Ayaw. Isa lang, ito parang chicken yan, masarap yan, oh. Harap no? Diba mo? Wala na una si Daddy. Kulang mo si Daddy Pepper. Dali na, sabay-sabay nga tayo. Tagal mo eh. Wala na ba dyan? Wala. Ang sarap. Ba't sa akin ang dami? Nakadami nga ako. Sige na. 1. Tatry na nila guys, try ko din. 1, 2, 3. Go. Utak ng baboy. Sarap. Hmm. Lembot. Parang balot. Hindi. Ay, Parang parang ulo bago. ng manok. Utak ng manok. Hmm? Utak ng manok. Harap. Lembot tayo lahat. Para sa yung... Gulay. Vegetable. Gulay. Gulay. Ano sa gulay? Itlog na may ahampalaya. Bakit? Baliktad. Ang palaya na may itlog. Guys, kainin ito. Ako. Naku. Haba na naman. So, guys, babay na. Babay. Sakto kaya. Inaantok na ako. Magdala tayo tapos. Dugtong na. Nagbigay na naman ng notification si Hurricane. Ano na naman nakalagay? Internal storage is running low. Pangigay ang kanin. Sabi niyo pang kanin. Full memory na naman ay mga kasalo. I think. Ay, Nahulog na. please. Tulog. Last one na ang palaya. Kurt, din Excuse me, kakain ng Pollard. ampalaya. Thank you, Galing Pollard. yan, oh. Bilisan nyo, nag-aantay yung cake natin. Oo, malapit na matunaw.
Legit, ito sa akin. Sige. Okay na? Kanin lang kakainin ko. Kanin lang. At gulay. Na, kangkong, Hindi. Ito. Ay, nako. prutas, kamatis. Ito. Kamatis. Ito na, kailangan to. Alam mo anong tawag sa amin dito, de? Mm. Ubusin ko to. Puro pagulong. Kahit sa amin. Kanya din. Wait. Masarap din pala to, no? Oo. Uubusin ko na kami ito. Amplaya mga kasalo. Mami, di ba po yung nahulog ko po yung kanin dito? Look. Ate Kate, last bite tayo, Kate. Ate Kate, last bite tayo ng palaya. Sausaw mo sa ano, bago masarap. Para mo wala yung ano. Luka, daddy mo meron. Baby, what I love. Lupat lahat, daddy. Mapait Isang kagat di. daw kayo eh. Mapait di. Ay, ano tawag dito, maalat. Titikman ko lang. Kate, sabay tayo. Last bite kami ni Ate Kate ng Ampalayars. Ampalayars. Paborito niya pero mukhang hindi niya gustuhan yung boiled. Medyo mapait kasi siya, guys. Mm. Guys, tintingan ko lang yung camera. Baka sakaling maya hindi na maano post. Juicy? Bakit? Wait lang. Kailangan natin mag-delete. Kung anong memory, oh. Mm. Sabi ko, medyo fail lang siya, guys, kasi motor yung ginamit na pang-deliver ni Kuya. So, alams na medyo na nasira siya sa gilid. Konti lang naman, pero worth it pa rin. Worth it. Uy! May, try natin yung Cake may halong kamatis. Di ayaw daw. Hmm? Di ba sabi niya kanina ayaw niya? Oo. Ngayon gusto. Ayaw daw pero siya na nakakaubos, oh. Mm. Sarap. Kala ko ba ayaw mo? kala hindi mami baliktad. Ang sabi mo kasi, akala ko ba ayaw mo? Nga. Sarap. Sarap ng ice cream. Buti nakalugpagal. Okay. Mauubos na lang ng internet. Ay, ang ano? Storage. Kala tayo? Wait lang. Butang Pinipil ko pa eh. Sarap eh. Sige. Mauubos na maya, mami. Mga kasalo. Excuse me po. Sinisimat na ako ah. Ginagawa mo. Kuha pa tayo, guys. Uy, bakit mo mami sinabi? Kuha pa ako eh. Sarap eh. Sarap eh. Ito lang. Excuse me. Sakit. Round 2. Round 2. Fight! Okay lang yung mami at least. Inaalagaan mo naman ako. Siyempre, anak kita. Alagaan kita. Pati si daddy. Oo. Kayong dalawa, mahal ko kasi. Si Ate Kate. Pamilya ko eh. Pamilya din kita. Ulit mga kasalo. Hala, 200 na! Ano yun, di? Ha? 19 MB. Ay, 19 MB na lang. 19 MB na lang siya mga kasalo. So, Kain na tayo, guys. Yung natirang ano, guys, ano na kasi yan eh, mga taba-taba na siya, medyo nakakatakot ng kainin. Sa babies na lang namin yan kasi favorite nila yan yung ano. Lalo si Coco. Ano de?
Paborito ni Coco yan. End na namin guys. Patapusin ko lang to. Tapos pero end na natin. Enjoy ko lang to. So guys, maraming salamat sa pagsalo. Stay safe, stay healthy. Shout out nga pala sa classmate ko na kababayan ko, si Sergeant Joey Danyas. Mabuhay ka, classmate. Shout Hello out po. sa'yo. Hello po, Tito. Tito mo Yun. agad. Wala, Tito ko. So, Yung tawag ko na kasi lahat. mga kasalo, maraming salamat. Maraming salamat sa pagsalo sa amin sa aming hapunan ngayon. Please like, please subscribe. Bye. Bye! Bye. Bye. Lagi kayong mananatili sa bahay niyo. Huwag kayong labas. Magpipimas dapat paglalabas.